Alright mga idol, so ayun. So yung video na to, ito yung last part ng Wave 100 or Wave R100 natin mga idol. So ayun. Kung magustuhan mo yung video na to, click mo naman yung like button dyan sa baba. Tapos kung hindi ka pa nakasubscribe mga idol, click mo yung subscribe button dyan sa baba. Tsaka yung notification bell, so para laging updated sa mga i-upload kong video in the future. Alright. Alright mga idol, kung nabitin kayo sa intro. So balikan muna natin yung mga part ng video na to. Yan, simula hanggang sa matapos tong video na to. Alright. So, hanggang sa matapos yung assemble or yung pag-customs natin itong Wave 100. Alright. So, panoorin nyo hanggang sa huli mga idol kasi nasa huli yung tapos na mga idol. Alright. So, yun. Huwag nyo skip yung video para makita nyo yung mga pinalitan natin, yung mga kinostomize natin dito sa motor na to. Okay, ito na sila lahat. Gulong, swing arm, tsaka mga bearings. Alright. Alright, so yan mga idol. Keep on watching lang mga idol. Alright. Alright, so shoutout nga pala kay Idol Gary sa may-ari ng motor na to. So God bless po, salamat sa tiwala Idol, God bless. Alright. Okay, so dito sa part na to, so nahirapan ako dito sa pag-adjust ng ng rear set niya mga idol. Pero nagawa naman natin ng ayos. Alright, so naikabit natin ng maayos to. Okay. Ayan, so tapos dito nagpalit tayo ng mga LED, mga peanut bulb dito sa panel, tapos nagkabit na rin tayo ng voltmeter na maliit. Alright, yan. So halos lahat dito ay pinalitan natin ng LED lights. Yan. Alright. Okay, so ito na yung mga accessories. Dumating na yung mga order namin. So ikakabit naman natin yung mga accessories na to. Okay. Ayan, so tapos ito naman mga fairing. So pinapinturahan. So lahat ng fairings ay pinapinturahan namin ng pearl white. Alright.
Alright mga idol, so yun, hanggang dito na lang yung video mga idol. So thank you for watching. As always, ride safe, stay faithful. God bless po mga idol. Peace.